Check natin. 27 pa. Check. Laba-laba. Okay, Marites. Okay, Marites kay ate. May kotse. May kotse. Lagyan natin ng fertilizer. Galing sa sinaing. Tinugasang bigas. Ang aking mga photos. Aray. Like that. Ay, ba yan? 1 cup of water with 1 tablespoon of sugar. Then, ilagay sa loob ng oven. And then, sara at ilagay sa 5 minutes. After 5 minutes, tinanggal ko ang plato at nilinisan ko ng tissue ang loob. Motor sa kanya. Carmona? Sorbona? Lagi mo nakikita yun, no? Sorbona. Lagi mo sinasabi, mali naman ako ng pandin eh.